nakikita nyo ba yan? Yung mga magaganda na yan. Ayan. Karamihan ng mga mayana ni Kuya, mga rare. Ayan. Kuya, pag mga rare, 50 pesos. Pag hindi rare, pag common lang, 40 lang. Ang lalaki. Napansin ko lang, ang ganda ng tubo ng mga mayana ni Kuya. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng mga mayana ni Kuya, ang kakapal, ang lalaki, 50 pesos lang po yan. Ayan. Ngayon maghahanap ako ng mga variety na wala pa ako. Ayan. Diba? 50 pesos lang yan guys. Yan. Malayo pa yung lokban pesos lang, no? Kuya, ang ganda na ito. Ito, pareho lang ba to? Ito at saka to? Magkaparehas. Pero kakaiba talaga ang mayana, no? Pag naiinitan, nag-iiba sila, no? Magkaiba ng variety sa kanya. Kami nasa gitna. Ah, ayan. Wala siyang orange. Oo nga eh. Ito, pero ito pareho sila. Pareho sila. Ayan. Ay, sige kuya. Meron ba ako nito? Grabe. Ito na naman tayo. 50 pesos. Teka lang, mamimili po ako. Ito kuya. Sa totoo lang kuya, meron ako nito eh. Kasi ang mayana ngayon, sa sobrang init. Natutuyo nga eh. Ang ganda. Yung mga kakaiba yung wala pa ako. Alam ko meron talaga ako neto. Ayan guys, so ikot-ikot tayo. Ayan po, meron po ako. Ang ganda. Hawak na hawak ni Kuya. Ang laki ng mga dahon. Maganda talaga yung variety na yan. Yun ang mother niya. Nasa labas. Nasa labas po. Yung malaki na yun. Opo. Dito sa baba. Ito meron kayo nito kuya sa sa seedling bag, seedling bag lang, bag. Nakalagay. Saan nakalagay yan? Ay, akala ko sa lupa. Sige nga kuya. Ano ba yan, nabubulol tuloy ako sa ganda ng mga nakikita ko. Ayan. Ayan guys, so ang ganda. Meron na akong mga ganito. Kuya, yung mga ganito nyo, magkano po? 150. Mga pakpaklawin. Dito po pang 100. 100 yung mga ganyan nyo. Ito po 150. Ah, ganyan 150. Saka po ito. 150 yan sa inyo. 80 ito. Ah, ito 80. 80 lang yan. Ah, yung mga ganito guys, 80. Nakikita nyo yan, 80. Ito 130 lang. Ito 130. 130. Kuya, meron bang bawas? Hindi ba pwedeng 100? Wala pa akong ganito eh. Yan. Parang ang ganda kuya ng lupa na ginamit nyo, no? Oo. Ito guys, no, marami din si kuya ditong variety ng begonia. Ito, rare to eh, no kuya, no? Mga rare. Ito talaga meron ako neto. Hindi to maselan, alagaan. Ito wala ako ng ganito. Mga super rare pa tayo sa kanya. O sige, tignan po natin. Sana swak sa budget. Ayan, sana swak na swak. Kuya, magkano yung ganito nyo? 150 ba guys? So, yan o, ganyang kalago. 150 lang. Mother na po yan dito kay kuya. Guys, nandito tayo ngayon sa Lukban, Quezon. Ayan. Sige po, mamaya titignan natin yung pangalan ng garden ni kuya. Kuya, magkano pag ganito kalaki? Mother plant? 150 po itong dito. Ah, ito. Ito 250. 250. Pare-parehas. Ah, pero ito napakalas na 250 ito. Oo, yan ano. Yan ang maganda. Kaya talaga nagpa-plant hunting talaga ako ng mga mura.
Kahit mga rare, talagang mga mura sila. Ito 150. Ito guys, kung mapapansin nyo, 250 lang yan. Ito kuya yung ganito. Pwede ko magbigay po ng 350. Ah, talaga? Guys, yung ganito kalaki nilang ano, oh. Yan, oh. Begonia. Yan. 500 talaga kasi 350 lang daw bibigay ni kuya yan. Yung mga may hilig koleksyon ng mga begonia, yan. 350 lang yan, guys. Grabe, mura dito. Ah. Ayan, guys. Nilibo tayo ni kuya dito. Ayan yung kanyang... Kuya, ano bang variety niyan? Tea plant, di ba? Cordyline silver po ito. Cordyline. Magkano po ang presyo? 150 po. 150. Pag maramihan, kaya ko ibigay ng 120. O yan guys ha, pag maramihan daw yung mga reseller dyan, kayang ibigay ni kuya ng 120 para kumita rin kayo. Ganda yan. Ipakilala muna natin si kuya. Hello po. Ano po pangalan niyo kuya? Ito po ay nasa Jubis Garden. Opo. Barangay Dapta po ito, kaya Quezon. Salamat kuya, ang bait ni kuya. Ito, ipapakita namin sa inyo yung kanilang mga rare na begonia. Magkano kuya yung ganyan nyo? Elephant Air, 650 ho, pwede ko ibigay ng 500. Oh, yan, elephant ear. 650 pero pwedeng ibigay ng 500. Tsaka ito po, no, yung mga ganito kalalaki. Ano, magkano po yung presyo nito? Hanggang 300. Hanggang 300 pwedeng ibigay ni kuya. Yung mga ganito pong mga plants nyo, Yan, ay yung Oxblood. oo, Oxblood ang pangalan niya. oxblood, magkano po yung ganyan? Pwede na po sa 120. Pwede na sa 120 guys. Ayan, ang ganda guys. Nako, hindi kami po, nagkamali pumunta kami dito sa Lukban. Kuya, magkano yung ganito nyo? Ayan, Calathea Sebrena, 100 na lang po. Ayan, 100 guys. Napakalulusog po ng aming halaman. Oo nga. Kuya, may ganyan ako dati, pero sa inis ko, hinugot ko. Ay, parang nga sila niya alagaan. Kuya, parang bago lang kayo dito. Wala po yung 1 year. Ah, wala pa kayong 1 year. Kaya pala kuya nang pumunta kami dito. Wala pa kayo. Ito guys, oh, yung mga rare din nila kuya guys, oh. Yan. Ayan. Kuya, bagong tanim ba to? Oo, kahapon lang yan. Oh, talaga. Pero tayo na sila, no? Ang ginagawa ko ngayon ay dalawang stem siya. Oo. Dati kasi isa-isa lang. Oo. Para mas magandang tingnan, dalawa-dalawa. Oo, totoo. Kasi hindi ko na binibili yan, napaanak na sila dito. Oh. Mother nila, O yan guys, ha. Ayan daw yung mga mother nila. Ito na lang ako kumukuha. Diyan si kuya kumukuha ng mga ititinda niya. Ayan. Ang gaganda. Kuya, bakit yung kalateya mo nandun sa init? Eh, sinasanay namin yan. Ah, ganun pala ang Training. pagtatanim din, tinitraining Pag din. nakikita kong medyo Kaya naman. kaya, okay lang. Oo, okay lang. Kasi sa lupa naman siya, di ba? Tsaka, Pero pag natutuyo siya, so lipat. lipat. Ayun. Kasi alam mo kuya, yung ganyan ko, nasunog yung dahon. Nasusunog po talaga yan. Pinapagaling ko nga eh. Parang tao. Balik tayo dito guys. Sa mga magagandang mayanan ni kuya. Ayan. Basta reel kay kuya 50. Pag common lang 50. Ang gaganda. Kuya, magkano po yung mga ganito nyo? Opo. Yan pang 150 to. Ito po mga maliliit nyo. Ito pang 100 daw. Ito, nagustuhan ko yung kanilang tea plant, guys. Kuya, magkano to? 100, 200. Ito yung ganito po. Parehas po yung mga price. Ito po yung mga caladium nyo. Pag ganito kaliit, 50 lang. Pati mga ganito po. Talaga yung ganito nyo, 50 lang to? 80. Pareho ba sila kuya? Parehas na po yan. Parehas. Parang nag-iba lang. Nag-iba ng dahon pero isa lang pala. Yan po ay hybrid na Hybrid na bakya. Different bakya. Hindi eh. Nakakalimutan ni kuya. Snow White? Hindi naman Snow White. Okay lang yan, sa dami talaga.
Kuya, basta yung mga ganito 80 po. Ayun. Yung mga ganyan, Yung kung hindi pa naman masyadong kagandahan, Oo. 100. 100. Pero pang 150 po yan pagka yung maganda naman talaga. oo, ay salamat kay Kuya. Nalalaman natin yung mga presyuhan dito. Ikot tayo dito. Kuya, magkano po yung ganito nyo? Ayan. Ito ay yung Bagong tanim po ito, no? Adansoni. Pag mga ganito nyo, yan po ay kaya po sa 350. 350 may mga pot na guys. Pero pagka yun po na 500 na po yung ano, malaki. Ay, pag ganito na kalaki. Eto po, Ayun, pwede na sa, ano, sa 300. 300. Pwede na daw guys. Pag malaking malaki, 500. Malaki. Ah, yun pala. Yun, 500. Establish na nga rin guys. Ito niya. Ito mga pitonya. Ah, dito muna tayo sa Malva Rosa. Anti-mosquito. Magkano po yung ganyan nyo? 100 lang. 100 lang. Ito po, kuya, yung mga ganito nyo. Binibenta ko yun ng 220. Pag reseller ay 180 na. Ah, 180 lang pag reseller. Pag hindi, 220. Ang ganda talaga ng mga bigonya ni kuya. Yan, guys. Ayan. Ayan, guys. Yan. Nakikita niyo yung mga bigonya ni kuya. May ipesia, may bigonya. Yan. Yan ito yung mga nakalagay dito, mga rare ni kuya. Yan, ang gaganda. Yan. Kung mahilig kayo magkoleksyon ng mga rare na bigonya, punta kayo kay kuya dito sa Lukban. Mamaya ipapakita ko yung pangalan ng garden nila. Ganda. Eh kuya, ano to dito? Kakaiba. Ito. Ubing kinakain? Ah, ganyan ba yun? Tinanim nyo lang para ano ilipat? Oo, ayan. Ba, okay pala eh. Ito kuya, ano to mga to? Gabi. Gigantia. Ah, bigantiya. Magkano yung ganyan? Gigantia. Ano ba yung kinakain ba yan kuya? Flowers lang. Pang ano na ito lang. Ah. Ano pinakang malaki na. Pang koleksyon lang. Opo. Tapos sa mga indoor plant. Bigantiya. Gigantia. Magkano po pag binibenta nyo itong mga ganito? May 500, may 1,000, may 800. Ah, may 500, may 1,000. Ayun ang mga presyuhan ni Kuya dito. Ayan guys, oh, maraming talagang mother plant dito si Kuya. Peacock. Yan yung mother plant. Kuya, paano nyo napaganda ng ganito yung mga halaman nyo? Pag-aalaga rin. Ayun, bulaklak na siya. Oo nga no, ang ganda guys oh. Ang galing ni Kuya mag-alaga. Marami na. Nung dumating kami dito, dumaan kami noon, wala pa si Kuya dito, wala pa yung garden niya. Kuya, may nakita ako dito. Magkano ganito nyo? Mother plant. Mother na yun, hindi ko pa binibenta. Ah, okay po. Paramihin muna. Ah, dito banda. Ah, basta punta. Ito yung mga mother. Ayan po yung mga mother plant ni Kuya dito. Ayan. Grabe, gusto nyo ba ng mga rare na mayana? Tiyak na magugustuhan ninyo. Ayan, ang ganda. Ang gaganda, guys. Kuya, anong klase yan? Monocostus. Magkano yung ganyan nyo, kuya? 150 lang po. 150? Anong klaseng ano to? Plants to? Yun po yung mga bulaklak dito pula. Mga bulaklak po. Ano mumulaklak? Parang yung nakikita ko na malaking malaki. Hindi po yun. Ah, ito, iba to. Ibang variety to, no? Ano po ang laki niya. Ah, ay, ganyan lang ang laki niya. Ah, akala ko yung tumatangkad siya. Magkano po uli, kuya? 150. Uy, nandito tayo sa ano, Syngonium. Kuya, magkano ganito nyo? 50 na lang po yan. Pasok, panalo tayo dito. Kuya, pati ganito? Hindi yung ibang marete po. Paano, kuya? Hindi pang 150 po ito. Ah, pang 150. Ano pong klaseng Syngonium to? Silicon yung mga chocolate. Chocolate. Ah, 150 yung ganito. Mayroon bang mas mumura-mura dyan? Pero maliit siya. Ayan, 100 daw yung ganito. Ayan, eh ganito 150, chocolate. Malago na rin naman kasi talaga, guys. Ayan oh. Ayan, di ba? Last na last. Pero yung mga ganito nilang Syngonium, yan, 50 pesos lang. Tama, kuya? Oba, guys talaga, oh. Yan, oh. Yung alagaan pa ng alagaan, yan, oh. Kapal, 50 pesos lang. Aray ko sumasabit. Ito, kuya, no? Magkano to?
maple. 150. Oo, yung ganitong tricolor, 150. Established na to. Yung ganito kuya, magkano sa inyo? Ganun din po, 150. 150, mga ganito nila. Yan. Eh ito, sa ano po? Ayan. Ayan, parang 200 na po. Pang 200 na lang yung ganito kalaki. Ayan, ang gaganda dito. Ang gaganda. Itong mga Sabrina nyo kuya, magkano? Alin po? Ito. Ay, Doña Carmen Este. Ano ba yan? Magkano po sa inyo? 120 na lang po. 120. Itong Red Siam, Ito ay 100. Ito pong ano nyo? yan ang 250. Ito ang 250 nila. Hybrid na Snow White. Hybrid na Snow White. Paano nyo malalaman kuya na hybrid tong Snow White? Kasi nasa ano po yan, nasa kanyang Dahon. Makapal kakaiba siya. po yan. Kakaiba. Meron na may Marian. Ito ay iba naman po. Pero kuya may Maria na hindi naman hybrid. Oh, meron. Meron. Meron po. Ito magkano ang bentahan nyo nito kuya? 250. Ang gaganda guys. Yan. Dami ritong ano ni kuya. Kuya magkano ganito nyo? 150 o. 150. Ganito. Kuya, established na ba to? Tapos na po yan. Ayan. Yung mga abot na yan. Ayun na, lalabas. 150. Ito, magkapareho lang ba ito kuya? Hindi ho, ito ho ay 80 na. 80. Ano ito? Kaya bumabulaklak ng Ganyan. hindi pa rin ma-search ko ng pangalan. Hindi niya pa rin masusya ng pangalan. Ito po yung mga ganito nyo. 400 po yan. 400 guys. Nasa pat na. Opo. O yung 5, ano 400? O tignan nyo guys. O yung 400 nila. O ang kakapal na. Established na po yan. Kuya yung ganito nyo. Ayan, 350 ho yun. 350. Ano ba pangalan nito kuya? Golden Tiger. Brown to Doom Tiger. Bakit sabi nila Black Dragon? Ito po yun, yung maroon na ganito. Di ba nakakalito minsan eh. Kung ano, Itong name niya. ito din. Ayan, di ba pala yung Black Dragon makikita sa dahon. Magkano po ganito nyo? Yun nga po, 650. Ito pong chicken feet. 150. Ito yung ganito nila guys, 150. Malalaki. Itong malalaki nyo, 150. Tapos 100 yung kasunod. Oo, itong mga maliliit, 100. Itong mga to, Ito 150. Kuya, wala bang tawad? 150. Kasalanan. Tatawarin ko kayo. 150 kasi kuya, gusto ko yung established na. Kasi Po yan. nahihirapan ako mag-alaga. Pag mga kalateya kuya. Normal po ang kalateya na tumitiklop sila kasi praying plant po sila. Sa inis ko kuya, hinugot ko. Ay, wag po. Naninilaw eh. Ay, pag naninilaw, may sakit siya. Kaya nga, anong nangyari doon? Nasar ako. Sinubog po kayo yung ganitong lupa. Ay, ganyan. Oo, yung ganyan po ang topsoil nyo lang po doon sa alaman. Ay, pero ano kuya ang ginamit mong lupa? Eh, ganyan din po, mix ng gano'n. Kuya, 120 na lang pwede. Ang layo pa ng pinanggalingan ko. Ang dami kong bibili naman dyan, oh. Sige, wala problema. Ito, maganda-ganda. Hindi, ito. Ito. Yan, oo. 120, 150 raw yan. Madali po akong kausap. Kuya, ano yan? Tawag neto? Talagang tumitikop lang talaga sila. Ay, salamat kuya. Ma-professional niya. Kuya, yung ganito magkano? Ito kalateya. Kalateya pinstripe. Magkano po yung ganyan? Pang 120 po. Pang 120. Pwede sa 100. Ayan, pwede raw guys ibigay 100. May pink. Oo. Yung ganito po, praying plant kalateya. Kaya pa, kalateya green. 50 na lang. Talaga? Yung ganito nyo, 50? Walang pinagkaiba sa napuntahan naming garden. 50 lang din. Swak talaga sa budget si kuya. Napakalas na. Oo, napakalas na yan guys, oh. Ayan, 50 pesos. Pesos, napakadami na niya. 50 pesos, guys. Sige na nga, 50 pesos. Yan, kuya. Papalitan ko yung ganyan ko. May sunog. 50 pesos lang naman eh. Balik tayo dito sa chocolate. Chocolate to, kuya, di ba? Pero bakit nagpipink siya? Ganyan po talaga ang ano niya. 50 talaga siya, kuya. Ito guys, yung mga silom ni kuya. Kuya, magkano po dito? Ito
Yung giant cilium natin ay hanggang 1.5 lang po. Ah, hanggang Kasama 1.5. na yung... Ipesia, ang galing. 1.5 kuya, kasama na yan. Kasama na to. Naku kuya, pag nakita yan ng iba sa YouTube, malamang. Ipesia guys, yan. Kasama Giant na ang... Giant cilium. Giant silum, malamang pag binili nyo to, yayaman kayo. Hindi nga, di ba? Ang sahod yaman, sinasabi nila, ano yan eh, lucky plants. Ito kuya, magkano sa inyo to? Ayan, anong name nito at kuya? Gigantia. Bigantia, ito yung sinasabi nyo. Magkano po uli ang price niyan? Ito po ay 350. 350 tong maliit dito, pero established na yan guys. Maliit pa, 250. Ayan, may 250 pa kayo. Ito po, oh, guys. 250. Ito, magkano kuya itong malaki? Hanggang 800 lang. Hanggang 800. Oy, guys. Hanggang 800 lang yan, ha? Pero pang 1 ko po yan. Bro. Ayan. Bigay na ito. Pwedeng ibigay ni kuya 800. Tandaan nyo. May tag 250, may 350. Ito, kuya, magkano yung ganito nyo? Ayan po ay 300. 300. Nakapat na. Ang gaganda ng mga halaman ni kuya. Kuya, swak kayo sa budget. Ito kuya, magkano? Pagdating kasi sa Maynila, yung mga ganyang price, mataas na talaga yan. 250 kaya na. Kaya na yan. Kuya, anong ID nito? Ito ay ano pangalan nito? Isipin pa natin yung ID niya. Basta kuya, magkano yung price niya? Oo. Kuya, magkano ang price nito? 250 po. 250. Ito may maliit si kuya. Kuya, yung maliit mo magkano? Ayan, 150. 150. Ayan guys, ang snake plant. Magkano kuya pag nakapat na? 150 raw. 250 na po yan. 250 na pag nasa pat na. Ang ganda guys, oh. Kuya, yung mga ganitong bromelian nyo, magkano? Ang 250 ko po yan, pwede ko ibigay ng 220 yan. 220. Pwedeng ibigay sa mga reseller. Ang ganda, oh, ng mga bromelian nila guys, oh. Sige po, salamat po. Kuya, magkano ganito nyo? Hindi po, ito sa 350 po yan, saka yung Galaxy. Ito Galaxy yan? Galaxy po. Galaxy. Magkano ganyan? 350 po. 350? Ito Iskandor. Iskandor. Magkano po yung ganito? 350 350 rin. Ito naman po ay pang 200 natin. Okay. Ganda na pang 200 ni Kuya, oh. Ayan, oh. Yan. Yung mga mahilig naman dyan sa bromelian. Fireball bromelian. Fireball bromelian. Salamat kay Kuya, talagang ina-IDhan niya kasi hindi pa ako ganun kagaling sa mga plants. Pero Kuya, kung may bibili ng ganito kagandang bromelian, magkano to? Ayan po, binibenta ko ng hanggang 700. 700 lang guys. Yan, nakapat na. Ayan, 700 lang po yan. Yung mga ganito nyo, magkano po? Ayan po, 80 lang. 80 lang, yan. Kung talagang marami daw, 50 guys. May tumatawag. Ito yung Persian shield ni Kuya. Ang laki ng dahon, 150 ang lalago. Yan Itong pink pulka ni Kuya, magkano po? 120 lang po. 120, yan Ganda. Parting time Kuya, magkano? Parting time, ayan, 100 na lang. Kuya, ito, magkano? 100. Ang gaganda. Ang dami pala ni Kuya ritong Ipesia. Kuya, magkano pag ipesia nyo? May 100, may 80. Itong mga itong malalago, 100 na lang. 100 lang to. Talaga, nakabili ako nito pero maganda rin, pero mas maganda sa iyo. Ayan 100 pag mga maliliit, 80. Ayan guys, ang ganda ng kanilang 100 guys. Ayan may bulaklak na. Anthurium Kuya, magkano? Yan po yung Anthurium na dwarf. Oo. 300 po ito. 300 guys. Ayan, kapal-kapal na Pag maliliit pa po, pero nasa pat na. Okay, 250. May 150 po rin. Ayan, ang gaganda. Ang gaganda pala ng mga anthurium ni Kuya. Yan, mga may bulaklak na to Kuya. Yung wala sa paso. 120 na lang po. 120?
120? 50 po talaga. Ah, 150 talaga ang presyo nito guys. Pero bibigay sa inyo ni Kuya, tandaan nyo. Ayan, 120 lang. Yan ang mga antorium nila. Diba? Mariusip ang mura dito guys. So, ang ganda ng kanilang 100 na. May fascia. Ayan oh. Kasama na to Kuyang paso. Oo, kasama na po yan. Sa 100? Ayan, kasama sa 100. Tandaan nyo guys ha, pagpunta kayo dito. Ayan guys, yung mga halaman ni Kuya na itinitinda niya dito. Ayan. Ang dami pa. Ang dami pa. Ayan o. Ayan. Ayan. Kuya, magkano ganito nyo? Ito oh. Ayan, 200 na lang po. 200. Kuya, yung bloody lip nyo magkano? 150. Yan. Grabe, ito yung mother nila oh. Ito, 150 lang. Ito. Ganito guys oh, 150 lang. Panda kaki. Panda kaki, ayan. Kuya, yung ganun nyo. Ayun, yung parang pine tree. Pine tree, 750 oh. Iba Ayan, pag ganyan ang kalaki. Eh, yung ano nyo doon, yung green emerald nyo. Tama ba, kuya? green emerald. Oh, yun, marunong na rin. Kahit pa paano, may mga natututunan na ako. Pag nakalagay sa pot, pagkano po? 300? Lapitan natin, guys. Ito, guys, oh, 300 lang to sa kanila, oh. Ayan, green emerald. 300 lang, guys. Ayan. Oo. Kuya, magkano to sa inyo? 200 lang po yan. Dark Lord. Ah, itong Dark Lord, 200. Grabe. Kung may budget tayo, no? Sabay ganun. Ay, yan. Ganda. Philodendron Green Emerald. Tama. Ang ganda. Ito guys, so 150 lang, oh. Ito 150 lang, kuya, pag wala sa paso. Ang galing. Ito, 150 yan. Ito. Philodendron Orlando. Ang ganda. Ah, 150 lang to guys. Philodendron Orlando. Pero meron ako neto. 150 lang guys, oh. Ayan, oh. Ba. Kuya, swerte kami ngayong araw na to. Kami yung lucky nyo. Ang daming pumasok. So, ganun. Kung natin silang kunan, baka magalit. May page kang Judy's Garden. Oo, papakita po natin sa ano yan, namaya. Pag mga ganyan po, magkano sa inyo yung mga nasa bunot na orchids nyo? 650 yan. 650. Ito, ganito po. Ano to? Ito. Oo, yung mga orchids nyo. Pwedeng 150 yan. Yung orchids 200. Ah, okay. Mga 200 ang orchids nila. Spider 100. Ah, yung ganyan po, mga nakalagay na sa bunot. Ah, okay. Kuya, salamat ah. Ito po uli guys, yung kanilang garden dito ni Kuya. Ayan. Ayan oh. Bili na po kayo. Guys, andito tayo ngayon sa Joby's Garden, Barangay Dapdap, Tayabas City. Ayan po yung kanilang cellphone number. Tayabas City, Kuya, pero ano pa rin to? Lokban. Hindi, Tayabas. Ah, Tayabas. Hindi Lokban, no? O, sige na nga po. Kala ko sa Lokban. Magkano po lupa nyo? Ito po ay 80. Ah, 80. Ito guys, oh. 80. Pag mga ganito po, Kuya, magkano yung mga haba? 80 yung mataas, 4 feet yun. Oo. Tapos 70 yung kasunod, 3 feet. Okay. Yung 2 feet, 60. Ah, 60. Pag mga ganito nyo, magkano po yung nasa sako? Isa sa akin yan ay 100 lang. 100. Ayan guys, ah. Coco cubes. Coco cubes. Yan. 120. 50. 150. Saka 50. Kuya, sabi ko may tawad yan. 240. 340. 340. Saka ito. Oo. 1, 2, 250.
460. Ito na nagkakwentahan kami, halagang 460 si kuya. Wait lang kuya ha. Ayan. Ang ganda guys. Bagong koleksyon na naman.